So guys, ayos po. Pawis na pawis pa ako. So yun guys, dumating na yung package ko from Lazada. Ayan, tumutunog, naka-box. And titignan natin siya kung okay siya kasi alam naman natin, Lazada. So, bibigyan ko rin kayo guys ng tips kung paano maka-order ng tama. So yun guys, ito na nga, dumating na yung package. So, yun, yan. Magkano siya? COD siya, 865 pesos. And, declared value is 825 pesos. So, yan, mga resibo, mga ganyan. So, yun na nga, bubuksan na natin siya. Ito na yung mesh deal siya for my Honda. Plastic. So guys, yan siya. All good naman. From Lazada to From Lazada. All good. Walang cracks, walang kahit ano. May code din siya dito. Anong code to? It's PT926A ABS 96. Hindi ko alam kung ano siya. Pero yan. So guys, ba't ako sa Lazada umorder? Kasi sa Lazada 865 lang. Pero pag bumili ka online sa mga groups sa mga buy and sell, it costs like 1,900. Imagine that. Nabili ko lang ng 865 tapos binibenta ng 2K. Or minsan may 1,400, minsan may 1,600. May 2,000 pesos pa nga eh. So, malaki talagang maliles mo kung marunong ka talaga mag-order. So, ano ba yung tips doon? Unang-una dapat, check mo muna yung reviews. Tapos check mo yung shop niya kung marami siyang binibenta. Pangalawa, tignan mo kung yung mga reviews. Pag okay yung mga reviews, maraming stars, yun naman may kadalasan eh. Maraming stars yun. COD, lagi. So yun guys. Test fit natin siya mamaya. Thank you. Mesh grill from Lazada. Ayan na siya. And this is my Honda. Naka spoon mugs. D15B na engine. Straight PO8. And yeah.